And Ayan. sa pagkakaalam ko po, sa iba-ibang lugar may mga JCI ano, Ikaw pa. nagkakaigo baka mo ning garo convention na Iyo. pagtiriponon nga Ikaw. tigapos. Yung Iyo. Kada ako yung mga may mga convention, mga conferences, Mm. may area, yung area ng JCI Iriga, Southern Luzon, Area 3 kami. So, Solak. umiikot yan, Palawan, Laguna, Cavite, Batangas, Bicol. Tapos, na national convention din. Last time, yung Albay ang nag-host. So, this year, it's Zamboanga. So, yan po ba self-funded or ang JCI garo natao maning dikit na kumbaga scholarship pa? Self-funded. Okay. Self-funded yan. So, talagang dapat gusto. Project mo, bahala ka sa budget mo. Parang ganun. Ako, bakal yung patos mo.